Agad umariba ang saya kaugnay ng 54th Charter Anniversary sa syudad sa espesyal na pagtatanghal ng mga lokal na banda. Parang privilege to para mag-enjoy ulit kasi na-miss din namin yung ganito. Mas maganda to ngayon po. Para makapag-unwind. Inabangan ng performance ng mga kilala ngayon na rap artists, si Mike Cosa, Low-Key, Shanty Dope, at Nick Makino. Astig po yung mga songs nila eh. Talagang pumapatok sa mga Pinoy. Para kada taon ganito lagi. Ang mga batang ito hindi nagpahuli dahil nakijamming din kay Optimus Prime at Bumblebee. Siyempre, game na game ang mga young at heart na opisyal ng Camp Sur. Nakipagsabayan si 5th District Congressman Migs, Governor Luigi Villafuerte at Mayor Rex Oliva. Buwan na gabi, enjoy kita namin. Pwede? Sa kamunta, ang Banggida ini para sa inyo naman! Dagsama ng mga nakiparty, sinigurado namang lahat sila bakunado. Hating gabi na nang matapos ang selebrasyon. Agad nilinis ng mga organizers ng Kapitolyo Probinsyal ang mga basura at tiniyak na walang naiwang kalat sa kalsada. Sing Nantes, CSN.